Kumusta naman mo diha mga brad? Karon natagdiri ko ni pungko-pungko. So ato na ni tilawan ron. Karon mga brad, ato ni tilaw nga pungko-pungko diri sa puente kay mao kuno na pinakasikat nga pungko-pungko diri sa tanan nga lugar kuno. Mukha ni plastika lisod naman tani. Kini din mga brad. Ano di pinakalamay nga part? Bombay o rice, dagol niya. Ano na first bite? Yummy! Ano? Charong bulaklak. Oh my God. Hindi lang may okay, mo paliw pugpug duha ka tinagas kay. No yung bani tinagas. No yung karang panahon kay tinagas ang kuan na. Okay. Laman kay. Ano akong kaduhang paboritong kaon dere ang nuyong nila aka tinagas. Yummy. Lamig yun ay mga nalipay ko sa gikaon. Urting crunchy nga yun. Pinangunahon mo no? Katulo na ganina akong bulaklak. Ala ka sila kung Pinoy mo kaon. Arago! Okay, bayan mo ako. Saan? Tulog ka chicharo bulaklak o duha ka nuyong usa ka puso o niya usa ka Mountain Dew. 5-7 Kamu mga brad, abin ninyo nga ako rin kasi nga puti ng kaon ng pupunto. May mga laing puti ito yung tanawa. Nasa mo, ana?